Good day! This is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon to everyone, no? It's another Friday and it's another statistics and probability online setting. So, if we're going to look at this in this scenario, start na tayo with our discussion, no? So, last time, we discussed about the different sampling. Okay, now let's start. Review lang natin kung ano yung mga sampling techniques by answering the following activities. Okay. The first, you are given a list of all graduating students in your school. You decided to survey every 10th student on the list and ask them the organization that they belong. Okay. Now, if this is the case, anong klaseng sampling technique ang ginamit natin? Since there's a presence of every 10th, sige nga, tingnan muna natin, baka may sagot. Ayun. Yan, exactly. Our answer is systematic random sampling. Oo, kapag ganyan, kapag every 10th or every case item ang kinoconsider natin, that's actually systematic random sampling. Now, let's go to the second item. You wish to make a comparison of the genders differences in mathematics performance. You divide the population into two groups, male and female, and randomly pick respondents from each of the group. So, ibig sabihin, kumuha tayo sa male, kumuha tayo sa female, ano kayang sampling technique yan? Ayan, tingnan nga natin. Kung ang sagot nyo ay stratified random sampling, exactly, tama yun. Diniscuss natin yun last week, no? So, ibig sabihin, if we get a proportional number of respondents per group, ang tawag natin dyan sa sampling technique na yan ay stratified random sampling. Okay, let's go to the third item.
You assign numbers to the members of the population and then use draw lots to obtain your samples to answer your survey on the most popular festivals in the country. Which is ginamit natin yung class quiz natin dyan last week, di ba? So nag-assign tayo ng number, then pwede tayong mag-draw lots with the assigned number. Anong tawag dyan sa sampling technique na yan? Sige nga, kung meron. Kung ang sagot nyo ay simple random sampling, tama yon. Simple random sampling ang ginamit natin dyan. Okay, next. Fourth item, para medyo marami tayong ma-discuss today, no? You randomly pick 5 out of 15 barangays to conduct your survey in your municipality or city about their best environment-friendly practices. So in this case, ang kinuha natin, hindi individuals, kundi barangay, cluster, random sampling naman to. Sige nga, tingnan nga natin. Ayan. Tapos, last item na, last sample na tayo. You write the names of each student in a piece of paper, shuffles, and then draw 8 names to answer a survey on their ethical media practices. If that's the case, ano kayang sampling technique to? Very simple lang, no? Parang draw lots. So, this is simple random sampling. So, why do we need to sample? Sabi natin last time kasi nga cost-effective siya at saka time-efficient, which is true. Then, from here, di ba kapag nagko-conduct tayo ng, pag ang item ay galing sa population, from the population, magka-conduct tayo ng survey. Magka-conduct tayo ng census. From the population, magka-conduct tayo ng census, and then from the census, yung data na makukuha natin to describe the population, ang tawag natin doon ay parameter. Yan. Samantalang kung meron tayong sample, yung sample na nakuha natin, magko-conduct tayo ng survey na kung saan yung magiging characteristic ng data na makukuha natin ay, anong tatawag natin doon? Statistic. Therefore, yun yung focus natin ngayon. A blank is a measure that used to describe the population. Ano kaya yung blank na yun? Parameter. A parameter is a measure that is used to describe the population, while statistic is a measure that is used to describe the what? The sample. Ganun pala yung teacher. Yes. So, para makuha natin yung parameter, kailangan tayong mag-census at yung data ay galing sa population. Para makuha natin yung statistic, kailangan nating mag-conduct ng survey para makuha yung data from the sample. Ganun pala yun, teacher. Yes. Okay. So, when we talk about the parameter, let's talk about certain measures. Ano ba yung mga parameter na kinoconsider natin? Ang isang kinoconsider nating parameter is yung proseso na kung saan kukunin natin yung sum ng data at i-divide natin sa number of data. Anong tawag natin doon? Tama, ang tawag natin doon ay mean. Ayan. Good afternoon kay Sir Joel, kay Elizama, kay Catherine. Yan. Thank you sa pagsagot. Pati si Chrislyn, no? So, ibig sabihin, mean is a parameter kung ang data ay nanggaling sa population. Anong tawag natin doon pag yung data ay nanggaling sa population at kinuha natin yung mean? Ang tawag natin doon ay population mean. Ano yung population mean? Is the mean computed based on the elements of the population or data? Ganun pala yun, teacher. Oo, meron palang tinatawag na population mean. Yes. So, paano kinocompute si population mean? Katulad lang ng basic mean na kinocompute natin. Paano yun? Kinukuha yung summation ng scores divided by n. Okay, where this symbol, ayan, yung symbol na yan, ang base dyan sa symbol naman, mu, is equal to the summation of the score or summation of the random variable over n, where n refers to the number of elements in the population. Okay, teacher. Sige. Now, given this data, halimbawa, meron daw tayong 10 estudyante sa grade 11. Yan, no? So, ito yung mga scores nila. Yan. Now, paano natin kukunin yung mean? Pwede natin gawin yung actual na ginagawa natin, i-add lang natin si 96, si 89, 78, and so on. Pero may tuturo ako sa inyong bagong proseso. Okay? Since
gusto natin mapadali yung proseso natin, pero syempre, ang basic na i-add natin, tas i-divide natin by 10 kasi 10 ito. Yun yung idea. Pero, meron din tayong paraan para mapadali. Now, tingnan natin yung calculator natin. Kung may feature yung calculator natin, click nyo yung menu, tapos 6. Yan. Para mapadali, no? Yan. Click natin yung one variable. Pwedeng i-encode lang natin actually lahat ng data na meron tayo dito. Halimbawa, si 96 equal lang 89, 78. Okay, ini-encode ko lang, no? 88, 80. Tama ba yung mga data na in-encode ko? 76. Yan. 89, 91, 84, and 81. Dapat tama yung data na in-encode natin. Kasi kung hindi, may discrepancy tayo sa magiging sagot. Kung may sagot kayo, pwede nyo i-chat na lang para makita natin kung tama ba yung nakuha nating sagot. Vini-verify ko lang kung tama yung mga items natin, no? Okay. So, yan. After nyan, the next thing na gagawin natin is identify natin yung paano natin kukunin yung ibang values. We can click on option. Wow. Tapos, pwede nating i-click si 3. Sa kaso na to, makikita nyo, uy, teacher, may mean na. Anong mean natin? 85.2. Yung X with bar on top, that would be the mean. So, ibig sabihin, ang total nito ay 852. Kapag minanual natin, ang total niya ay 852. Okay? 852. At ang number ng items natin ay 10. Ganun pala yun, teacher. Oo, ang maganda dito, kung may feature na ganito yung calculator nyo, nandito na lahat ng values na kailangan nyo. Yan, galing, no? So, pero, sabi nga natin, kung imamanual natin yan, 852 ito, definitely, the mean would be 852 divided by 10. Kung ika-calculate natin, nandito na yung mean, yung unang-unang value dyan sa table natin, no? So, ang mean natin is 85.2. Pareho ba tayo ng nakuha? Yan yung mean ng population o ang tinatawag nating population mean kasi galing siya dun sa pinaka-population sa pangkalahatan ng item na kinoconsider natin. Ngayon, hindi pa tayo natatapos dyan. Meron din, pwede rin natin pinag-usapan kung napag-usapan natin yung mean. Another parameter na pwede nating i-consider is yung variance at variance at standard deviation. Parameter din pala yan, teacher. Yes, population variance at population standard deviation naman ang tawag dito kung ang data ay galing sa population. So, is computed variance of the elements of the population. Ang tawag natin dito ay population variance. Paano naman kino-compute si population variance? Madali lang, no? Okay, kino-compute natin si population variance gamit ang formula na to. Familiar na kayo dito kasi nagamit na natin yan before. The score minus the mean, the summation of the square of the score minus the mean divided by n. Alam na natin ang mean, di ba? Ano ang mean natin? 85.2. Okay, actually nandito na rin si variance. Yan, yung may squared. Nakikita nyo? Yan. Yung summation of x squared, yung pangatlo. Pero, bago natin yan, okay. Yan. Okay, kaya lang bago natin yan gawin, bago natin yan i-identify, the next thing that we have to do is, identify pala muna natin to. Blank is the computed standard deviation. Ano sa palagay nyo? Population standard deviation. Meron rin pala niyan. Yan. Okay. Bakit? Bakit natin inisa na? Ito yung formula ng variance kasi si population standard deviation, si standard deviation ay square root ni variance. Kinukuha kasi natin gaano yung layo ng bawat data natin from the mean. Yun ang kinukuha nitong population variance at population standard deviation kung naalala nyo dun sa napag-aralan natin last time, no? Okay. Ngayon naman dito, ibibigay ko sa inyo yung feature. Okay, teacher, sabi mo nandiyan na. Sige, balikan natin yan mamaya. Punta muna tayo dun sa calculating mode. Ayan.
Okay. Pagdating sa calculating mode, ito yun naman yung ifo-focus natin. Ayan, magandang hapon, no? Ang dami natin kasama ngayong hapon and I'm happy for that. Okay, para makuha natin yung mean, alam natin na ang mean natin ay 85.2. Okay, alam natin na ang mean ng population natin ay 85.2. Let me put it there. So, paano naman natin makukuha yung ibang values? Okay. Sisimplehan na lang natin. Ang gawin natin, si 85.2 ay i-assign natin as a variable x. Okay. Ano yung feature na to? STOX. Okay. Bakit mo siya in-assign, teacher? Para mas madali. Hindi na ako magkikiin paulit-ulit ng 85.2. So, kung gusto ko siyang masolve, kasi kailangan ko masolve yung square ng difference ng score at ng mean. So, para magawa ko yon, si 96 minus x na lang. Automatic, it will give me 10.8. 10.8, yun yung difference ni 96 at ni 85.2. Oh, ang bilis naman, teacher. Kasi nga, inassign ko na yung value na yung value na 85.2, yun na yung value ni ni mean. Okay. So, ganun pala yung, teacher. Pwede pala yung gawin. Oo. So, explore nyo yung functions ng calculator nyo. Kaya lang, idediretso ko na to per row. So, squared equals, yan, 116.64. Okay, nakukuha ba? Okay, ngayon, ganun din yung gagawin ko. 89 minus x, which is 85.2, no? The answer is 3.8, and then squared, 14.44. Yan. Tapos, 78 minus mean. Mean is x. Bakit x na lang kinikiin mo, teacher? Kasi nga, inassign ko na siya kanina. Yan. 7.2 squared is 51.84. Yan. Next. The next thing is 88. Minus the mean. 2.8 squared. 7.84. Notice na lagi kong kinikip yung SD, no? Kasi yun yung mag-change ng fraction to decimal. Naka-natural display kasi normally ang mga scientific calculator. Okay, 80 minus the mean equals negative 2. Okay, balik ko. SD, 27.04. Negative 5.2 yan. Okay. Next, 76, malapit na. Minus the mean. Negative 9.2 squared. Okay. Kasi kailangan yung makita, kailangan nating mapagdaanan para alam nyo yung proseso na gagawin nyo pag kayo na nag-solve, di ba? Kasi pag hindi, may hirapan rin kayo kung paano nangyari yun, teacher? Oo. Okay, 14.44. Okay. I hope nasa parehong track tayo, no? 5.8 minus x equals, okay, click on SD, 5.8. Bakit 5.8, teacher? 91 minus the mean equals 29 over 5 or 5.8. Wait lang hindi ko pala nasulat. Okay. 5.8 squared will give us 33.64. Are we on the right track? Mukhang oo naman. Okay, next. 84, mas mababa siya sa mean, so negative 2. Correct, negative 1.2. And squared, 1.44. And last, 81, negative ulit, no? Kasi nga, mas mababa siya sa mean. Ayan. Negative 4.2 squared equals 17.64. Okay. Pag tinotal ko yan, ang total niyan ay 369.6. Which is, naalala nyo kanina, okay,
balik tayo dun sa menu, no? Tapos 6, one variable. I-key-in ko ulit, 96, 89, 78, 88, 80, 76, 89, 91, 84, and 81. Pag clinic ko yung equal, kinlik ko si option, and then 3, makikita nyo na, ayun na yun, diba teacher? Yan yung summation ng, kasi iba yung proseso dito, no? Summation of squared x is 36.96. Yun na yung variance. Paano yun yung naging variance? Remember, ang total nito ay 369.6 divided by n. And ang n, ilan ba to? 10. Which is 369.6 divided by 10. Anong sagot natin? 36.96. Notice na yan yung pang-apat. Ganun pala yung teacher. Oo. And yung variance, of course, is the square root ni 369.6 or nung variance natin. So, kung kukunin natin, anong square root nun, nandito na siya. Ito na rin yun, yung standard deviation natin, which is yung second to the last, 6.08. Yan, pag 2 decimal places. So, i-menu natin. Yan. Kunin natin yung calculating mode, no? Ano ba talaga ang square root ni 369.6? Equals, 36.96 pala. Square root ni 36.96. Ayan, ni variance, di ba? Okay, ayun, 6.079, so 6.08. So, iyan yung mga nakuha nating mean, 85.2, yung yung variance na 36.96 at yung standard deviation na 6.08, yung tatlong yan ay parameter kasi galing siya sa population. Ganun pala yung teacher. Yes, exactly. Ngayon, ano naman yung parameter? Yung parameter, it can be the mean, the variance, and the standard deviation. Ano ngayon yung tinatawag nating statistic? Or tinatawag nating sample mean. Sample mean is the average of all data of the samples. Since galing siya sa sample, ang tawag natin sa mean na to ay sample mean at ito ay statistic. So, ibig sabihin, hindi natin i-consider lahat. Rather, ang i-consider lang natin ay ilan. Depende. Etong 96, 78, 76, 89, 91, at 84 na to, ito ay kino-consider nating sample. One of the many samples. Sample of how many? Sample of size 6. Kasi 6 lang. Okay. Kapag kinuha nyo yung mean nito, yan, kapag kinuha natin yung mean nito, yung mean na makukuha natin dito, okay, gamitin na natin yung pinakamadaling paraan, no? Okay, yan. 6. Okay, kunin na natin yung mean. 96, 78, kaya tinuro ko na to sa inyo para mas mapadali yung paraan nyo ng pagkuha. Gusto lang kasi nating malaman na iba pala si sample mean at saka iba si population mean. Oo, pero approximate value niya to kasi nga, okay, sabi nila, habang dumadami yung sample mean natin, mas nagiging closer at closer dun sa actual mean yung magiging data natin, no? So yan, 6. If we're going to look at it, click natin yung option, click natin yung 1, click natin yung option, click natin yung 3, ayun yung mean niya, 85.67. Okay. So, ibig sabihin, teacher, parang mas malaki siya dun sa actual mean natin kanina. Oo, kasi sample naman siya. Okay. Now, eto, mean din siya, pero ang tawag natin dito sample mean, ito ay ang tinatawag natin na statistic. Okay. Bakit? Because this actually did not came from the actual population, but this is from a sample of size 6. Ganun pala yung teacher. Yes. Ganun din yung makukuha nating sample variance.
Yan. Ang sample variance naman ay statistic din. Yan. Kasi galing siya sa sample. At ang indication natin yan, kanina ang ginamit natin sigma, kung natatandaan nyo sa population. Dito ang gagamitin natin is a lowercase s. Yan. Pag kinuha natin yan at saka yung tinatawag nating sample standard deviation, yung tatlong yan, although sila ay standard deviation, mean at variance, lahat yan ay ang tawag natin dyan sa tatlong yan, hindi ko na isosolve kasi nga, wala na tayong ring oras, sample mean, sample variance, at sample deviation. Standard deviation, yung tatlong yan ay statistic. Bakit? Kasi galing siya sa sample. Yun pala yun, teacher. So, pag sinabi natin yung mga measures of position, yan, it can be as a parameter or a statistic, depende kung saan galing ang data natin. Yan. Now, bakit importante ang parameter at sample? Kasi, ang next na discussion natin will be all about sampling distribution of the sample mean. Yan. Ano ba yung sampling distribution of the sample means, teacher? Ayan. Talagang sinusulat pa natin eh. Kasi syempre, kailangan naiintindihan nyo siya. Diba? Is a frequency distribution using computed sample mean from all the possible random samples of a particular sample size taken from the given population. Parang ang gulo, teacher. Paano ba mag-construct ng sampling distribution of the sample mean? Yan. Sige, tingnan natin kung paano. No? May mga steps yan. Yung unang step, sabi, determine the number of sets of all possible random samples that can be drawn. So, paano natin yun gagawin, teacher? Okay. Magbigay na tayo ng sample para magawa natin. The population of senior high school consists of numbers 1, 2, 3, 4, and 5. Okay. So, ang sabi dito, identify nyo daw ilan ang sample mean. Halimbawa, kukuha tayo ng sample, construct a sampling distribution with sample size. Okay. Hindi na ilagay ni teacher, no? Sample size of 3. Okay. So, tagtatatlo, teacher. So, kung ito yung items, ilan ba yan? Ito ay 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, that means, para makuha natin kung ilan ang samples lahat-lahat of size 3, kukunin natin yung 5, choose 3. Yan. Ito si sample, at si population ay 5 dahil 5 yung items na kinonsider natin dyan. So, para ma-solve natin yan, 5 factorial over 5 minus 3 factorial quantity, 5 minus 3 factorial times 3 factorial. That would be 5 factorial over 2 factorial times 3 factorial. Okay, ngayon, ang importante kapag nagkiki-in kayo ng value sa calculator nyo, lalo na kung factorial notation, kailangan may multiplication symbol or may operation in between. Kahit multiplication pa yan, kailangan isulat natin yung multiplication. Unlike dito, no, hindi na. Okay na, understood na. Okay, ang factorial notation in this case is shift x raised to negative 1. So, 5 minus 3, that's 2 factorial. Yan. Times. O, kailangan may times. Bakit kailangan may times? Kasi hindi naman yan na-determine kapag wala. Diba? Pag kiniin nyo 2, 3, hindi naman yan 2 times 3, diba? So, kailangan may multiplication sign. And then equals, the answer is 10. So, ibig sabihin, may 10 samples na ang sample, na ang size ay 3. Okay. So, paano tayo magko-create ng sampling distribution? Parang ang dami na nating distribution na napag-usapan, teacher, no? Oo, marami na actually. Okay. Pangalawang step, so una daw, para raw makabuo ka ng sampling distribution, ang unang dapat na gawin mo, identify mo ilang sample. Pero kailangan may sample size. Ilang sample na may sample size na 3 ang pwede nyong makuha kung meron kayong 5 items in the population. List all the possible random samples and solve for the sample mean of each set of samples. Sample mean, no? Kasi nga, hindi siya mean ng buong population, mean siya ng bawat sample. So, paano natin gagawin yun? Ililista daw natin.
So, alam nyo na meron kayong 1, 2, 3, 4, 5. Ililista natin lahat ng samples na may tagtatatlo. Okay, teacher. Gets ko na. Sige, di ba may 10. Sige nga kung meron, pwede nyong i-chat dyan. Ano kaya yung mga samples na pwede nating makuha? Yan. Okay. So, ang mga samples, pwede yung 1, 2, 3. Yan, organize natin. 1, 2, and 4. Kasi tagtatatlo eh. Yan. 1, 2, and 5. Tapos na tayo sa 1, 2, 1, 3 naman. 1, 3, and 4. 1, 3, and 5. Sabihan nyo ako, baka may nakaligtaan pa ako ha. Then, 1, 4, and 5. 1, 4, and 5, teacher. Okay, so 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 3, 4, 1, 3, 5, 1, 4, 5. Okay, 1, 4, 5. Okay, tapos na si 1, teacher. Paano yun? Di sa 2 naman tayo magsimula. 2, 3, 5. Ano pa? 2, 3, 4. Ano pa? 2, 3, 5. 2, 3, 4. 3, 4, 5, teacher. 3, 4, 5. Yan. Kumpleto na. 10 na ba to? Kasi sabi 10 lang eh. Ay, meron pa. Kulang pa tayo ng isa, teacher. 2, 4, 5. Pagbalik na rin ko para mas organized. Si teacher. Yes. Gusto ko, para mas maganda pag-organize, dire-direction, diba? So, 1 lahat, 2 lahat, 3. Okay, ganyan. So, paano natin kukunin? Kunin daw natin yung mini itong tatlong to. Naku, teacher, matagal yan. Okay lang yun. Tiyagaan talaga yan. Buti nga 10 lang to sa case na to, no? Yung example sa module nyo, medyo malaki. Diba? So, i-add nyo lang. Kapag may gitna, okay, 1, 2, 3, 2 na yan. Yan. 1, 2, 4, sige, gawin natin. Divided by 3. Ang tawag dito sa mga mean na to ay sample means. Yan. 2.33 approximately. Sige, idediretso ko na. 2.67. 2.67. Ayan. 135. 135. Ay, wala ako nilagay na add. 1 plus 3 plus 5. Yan. Nagmamadali ka, teacher. Hindi naman. Okay. So, 3. Talagang yun pa kinalcule ni teacher, no? 3 ito. Okay. Pwede nyo namang gawing 3.00 para consistent tayo na 2 decimal places lahat. Okay. 234. 234 is 3. 235, 3.33. Okay. Okay, then 245, 3.67. 3454. Check nga natin. 3.67, 3.33, 3.33, 3. Okay na yan. Ngayon, so ito na yung step 2. Na-identify na natin yung list at the same time nakuha natin yung mean ng bawat sample. Take note na ito lahat ng samples. Paano nyo nalaman? Kasi based dun sa computation natin, 10 lang ang samples na mabubuo nyo na may size 3. Yan. Construct a frequency and probability distribution table of the sample means. Para pala makapag-construct tayo ng sampling distribution, kailangan i-construct natin yung frequency at probability. Ano yung sample mean nito? May mga naulit na mean, so hindi na natin yun uulitin. Okay, snip ko lang to ha. Wait lang. Yan. Okay, nakikita niyo na yung mga ginagawa ni teacher. Ayan, snip natin para mas madali nating ma-identify. Okay. Ngayon, ilalagay ko yan dito. Ayan. Para makita na natin. Okay lang yan matakpan. Yan, takpan na natin. So, ang step 3, identify daw natin, ito daw ang sampling distribution. Ganyan pala siya i-create. Oo. Anong gagawin natin? Kunin natin yung mga sample mean. So, may sample mean na 2. May sample mean na 2.33. 2.67. Yung mga naulit, wag na nating ulitin kasi may frequency naman. 3.33, 3.67, at saka 4. Okay, ngayon, identify natin ilan yung 2. Isa lang.
So, diretso ko na. Anong probability? 1 out of 10. Kasi 10 yung mean na to in principle. Okay, ano yung frequency na 2.33? 1 din. Tapos, anong probability niya? 1 out of 10. Yun. So, ano ang probability na 2.33 ang mean ng may sample size na 3? 1/10. Ayan, ganun siya, no? 2.67, ilan yan? Dalawa yan, teacher. So, 2 out of 10 or 1/5. Yung 3 ilan? Dalawa din yan, teacher. Di dalawa, 1/5 din. 3.33, dalawa din. 1/5 din. Yung 3.67, isa lang siya, teacher. So, 1 out of 10. Yan. Ito ngayon yung sampling distribution. Naalala nyo, so naka-table form siya. So, isa and 1 out of 10. Ang total nito ay 1. Ang total ng frequency natin ay 10. Yan. Okay. Now, nagawa na natin. Yan lang yung pagko-construct ng sampling distribution of the sample mean. Okay. Now, maybe you're wondering, ano naman ang pwede natin gawin? So, medyo mahaba-haba pa, no? So, in the long run, kapag dinire-direction natin to, okay, pag pinahanap ko yung mean nito at saka yung mean ng variance, ang magiging end result niyan, okay, direction na tayo kasi nga medyo naghahabol tayo ng topic natin. Okay. Ang magiging end result niyan is that the mean of the population is equal to the mean of the sampling distribution of the sample mean. Ibig sabihin, teacher, yung mean ng population natin na nakuha kanina, pag kinuha natin yung mean ng lahat ng sampling distribution, anong total? Ang total niya din ay ano? Pareho nung average ng population natin. Kasi kinonsider natin lahat ng sample na may sample size na 3. Yun yung sinasabi sa sampling distribution of sample mean. Yun yung gusto niyang palabasin in the long run. Yan. Ito yung isang topic na pinag-aralan nyo last time. Yan. Okay. Punta na tayo dun sa second. Sorry ha. Ayan. Ngayon, ito naman yung next natin. Okay. Yan. Yung next na focus natin is yung central limit theorem and t-distribution. Meron pa pala tayong lesson, teacher. Yes, ito na yung last naman. Huwag kayong mag-alala. So, di ba last time pinag-usapan natin yung z-test? Ayan, yung parang z-distribution or normal random variable. Exactly. Ito naman, ang pag-uusapan naman natin is t-distribution. Yan, ano kayang pinagkaiba nun, no? Yan yung sana ma-develop natin or ma-conclude natin ngayong araw. Ayan. So, the first thing that we have to do is identify the properties of sampling distribution. So, sabi ko nga, in the long run, may gusto tayong i-conclude dun sa activities na pinagawa sa inyo sa klase. Meron pala, teacher, hindi lang pala yun ganon. Oo. Ano yung una natin gustong i-conclude? Ito yun, yung mga properties ng sampling distribution of sample mean. Sabi dito, if all possible size n are drawn from a population size of capital N. So, ibig sabihin, lahat ng sample size, katulad yung ginawa natin kanina, nilista natin lahat, no? From the population. Na 1, 2, 3, 4, 5, nilista natin lahat ng sample size of samples of size with 3 items, no? So, pagkatapos nun, with mean, yan. And variance, yan yung symbol ni variance, no, of the population, then the sampling distribution of the sample mean has the following properties. Ano daw yung mga properties? Una, first, the mean of the sampling distribution of the sample mean is what? Is equal to the population mean. Ganun pala yung teacher. Oo, pag in-identify nyo daw lahat, in the long run, yung mean ng sample, ng lahat ng sample, na may size 3 or size 2, depende, at yung population mean mo, pag pinag-compare mo raw yun, equal ang makukuha natin.
Yan. Kaya ko kayo tinuruan ng shortcut sa calculator kasi medyo madami-dami tayong gagawin, no? Okay. Second, the blank of the sampling distribution of the sample mean. Ano yung blank na yan? Ano ba yung symbol na to? Yan, may squared. Ayan. Ano ba yan, teacher? The variance. Yung variance daw of the sampling distribution of the sample mean is given by this formula for infinite population. Paano mo malalaman na infinite at saka finite population? Yung infinite population, wala siyang hindi niya binibigay kung ilan. Pag sinabi niyang finite population, sa isang problem na binigay, may specific number ng items sa population na binigay. Halimbawa, 10. Yan. So, yun daw. Ito daw yung way na para makuha mo yung variance. Also, ano naman to? Nawala yung squared. So, ito ay standard deviation. Yan. The standard deviation of the sampling distribution of the sample mean ay pwede mo raw makompute gamit ito. Ayan. Next. So, ano nga ba itong dalawang items na to? Okay. So, pag tinabi natin, i-recall lang natin, no? A sampling distribution of the sample mean ay ano nga ulit? Is a frequency distribution of the sample mean computed from all possible random samples of a specific size n taken from a population. Okay, teacher. The blank of the sample mean the probability distribution. Oo, nakikita ko to dun sa mga multiple choice items nyo dun sa module of the sample mean is also called the sampling distribution of the sample mean. Kung ang population ay normally distributed, wala tayong problema. Then yung sampling distribution ng sample mean ay normally distributed din. Okay, so ibig sabihin, kapag ganon, pwede pa rin natin gamitin si distribution. Ang tanong, paano kung ang population ay hindi normal or hindi natin alam kasi hindi sinabi sa problem? Paano ang gagawin natin? Doon papasok si central limit theorem. Teacher, ganun pala. Exactly. Ano ba yung implication or ano ba yung ini-imply ni central limit theorem? Sinasabi sa central limit theorem, hindi ko na dinetalye pero gusto ko lang ibigay yung 4 na punto. 3 punto. Apat na punto. Unang punto, when the sample size tends to infinity, ibig sabihin, kung ang sample size mo ay very large sample, pero hindi sinabi kung hindi na natin mali sa lahat, pero napakalaki ng sample natin, the distribution of the sample mean X will be what? Will be normally distributed. Yan. I-assume natin na habang lumalaki yung sample size natin, getting nearer and nearer dun sa actual population, mas nagiging normally distributed. Yun yung sinasabi ni central limit theorem. Okay, teacher. So, kahit hindi sinabi na normally distributed siya, basta malaki yung sample size natin, automatic, it tends to be a normally distributed distribution. Exactly. Yan. Ano pa yung pangalawang punto niya, teacher? If the sample size tends to infinity and then the sample mean will be equal to the population mean or will get an approximately nearer value to the population mean. Ganun pala yun, teacher. Yes, habang lumalaki yung sample. When the original variable, ito yung pangatlong punto. When the original variable is normally distributed, the distribution of the sample means will be normally distributed for any sample size. Anong ibig sabihin nun, teacher? Ibig sabihin, kung yung original variable ay normally distributed na, automatic yung sample na makukuha mo ng kahit na anong sample size, 10 sample size, 2 sample size, 5 sample size, yun ay magiging normally distributed din. Kasi normally distributed yung original variable natin. Yun yung sinasabi ni central limit theorem. Hindi na tayo kailangang mag-assume pa.
And next, when the distribution of the original variable might not be normal, paano kung hindi normal? Paano yun? A sample size of what? Meron bang target na number ng sample size? 30 or more is needed to use a normal distribution to approximate the distribution of the sample mean. Di ba ang normal distribution gumagamit ng z-score? Para raw magamit natin yun, yung z-score, ang kailangan, ang number ng samples natin is 30 or more. Yun yung kinoconsider natin na marami. Ganun pala yun, teacher. Oo. Yun yung sinasabi ni Central Limit Theorem. Paano kung ang sample size ko ay 2 lang? 3, 4, 5. Ibang usapan na yun. Oo. Doon na papasok yung another form, which is yung tinatawag nating T-conversion. Okay, mag-extend lang tayo ng konti kasi na-excite ako sa discussion natin, no? We can continue to use z-score formula in our calculation. Pero ngayon, may nabago sa z-score natin. Natatandaan nyo, di ba ang formula lang natin, teacher, ng z-score is, or z-conversion is z is equal to the score minus the mean over the standard deviation. Bakit ngayon may n na? Makikita nyo yung difference na yan sa problem na ipepresent natin. Sagutan natin tong problem number 1. Yan. Okay. Ano yung problem number 1, teacher? Sabi dito sa problem number 1, the mean time it takes a group of senior high school to complete a certain examination is 50.6. The standard deviation is 6 minutes. Assume that the variable is normally distributed. Ayan. Pag sinabing assume that the variable is normally distributed, sinabi siya sa problem. Therefore, lahat ng samples na makukuha natin ay normally distributed din. So, pwede natin siyang gamitan ng z-score or z-distribution. Okay. Okay. Gets ko yun, teacher. Now, anong binigay dito? Binigay yung mean time para raw makatapos ng exam, 50.6. No? Ang tagal niyo pala mag-exam, no? Totoo, kasi nga medyo challenging teacher yung binibigay nyo. Oo. Okay. Standard deviation ay ano? Ay 6 minutes. Okay. So, yan yung alam ko, teacher, at normally distributed ang data ko. First question. Ano daw ang probability that a randomly selected senior high school student will complete the examination in less than 48 minutes? Ba, mas mababa yun dun sa mina? Yes. Okay. Sa kaso na to, anong gagamitin natin? Yung basic lang, kasi sabi probability lang eh. So, anong hinahanap natin? Hinahanap lang natin dito yung probability that x is less than 48. Gets ko na, teacher. So, para makuha yan, ang problema, walang 48 in a normal distribution, kung natatandaan nyo. Okay. Yan, pasensya na kayo sa drawing ni teacher. -1, -2, -3. Okay. So, kung ito yung drawing ni teacher, ibig sabihin, hindi ko mahahanap dyan si 48. Para makuha ko yung probability, kailangan ko makuha yung area under the normal curve. So, anong gagawin ko? Si 48, i-convert ko into z. Z is equal to 48 minus, ano nga yung mean ko? 50.6 over the standard deviation of 6. Okay. So, yan, teacher. Yan yung gagawin ko. So, 48 minus 50.6 equals divided by 6. Okay, teacher. So, ang sagot ko is negative 0.43. Okay. Negative 0.43. Therefore, ibig sabihin, para mahanap ko yan, teacher, parang yan lang din yung last week. Oo. The probability that x is less than 48 is the same as getting the probability of z being less than negative 0.43. Okay, teacher. So, paano ko ito hahanapin? I-trace ko muna, nasan ba si negative 0.43? Ito, negative 0.43. Labelan ko yan. Less than. So, ibig sabihin, ito. May nakakatapos kaya ng less than 48 minutes? Yan na, kapag kinonvert natin ay negative 0.43, no? Kung titingnan natin sa area natin, okay, area. Asa na ba yung area na to? Ayan, negative 0.43. Palakihin natin. Positive na yan. Dito tayo sa negative.
Negative 0.43. 0.01, 0.02, 0.03, 0.3336. Tama po ba? Yan, pakicheck na lang. Okay, so, ang value niya, teacher, ay 0.3336. Tama ba? Oo, so, ang probability that less than, that a high school student can finish in less than 48 minutes is what? 0.3336. Hindi reasonable, no? So, gawin nating fraction. 33.36%. There's 33.36% chance na ang isang estudyante ay matatapos in less than 48 minutes. Ganun pala yung mga problem na ganyan. Yes, yes. Okay. Ngayon, teacher, ano ang difference niyan dito? Okay, tignan niyo yung problem natin. The mean it takes a group of senior high school. Hindi natin alam kung ilan yung group ng senior high school dito. Pero may binigay na problem dito. If 49 randomly selected, so ibig sabihin, hindi yan yung lahat. Kumbaga nag-select ka ng 49 dun sa grupo na to, therefore, 49 is a sample. N na maliit is 49. Now, anong hinahanap? If 49 randomly selected senior high school student take the examination, what is the probability that the mean time it takes the group to complete the test will be less than 48 minutes? So yung probability that X is less than 48 minutes, that's what I'm looking for. Pero anong difference nito dun sa problem kanina? Sa problem kanina, I referred this to the population, but this one is referred to the 49 randomly selected senior high school student. Then, sa kaso na to, ang gagamitin kong formula, I have to convert that to Z, pero ang gagamitin ko is that Z is equal to the mean minus the mean of the sample minus the mean of the population over standard deviation over square root of n. Okay. Kaya pala may n kasi may 49 randomly selected. Yun yung difference nitong problem nitong dalawa. Okay, tapusin ko lang to. Ano yung mean natin? 48 minus 50.6 over 6, the fraction of 6 and square root of 49 or the quotient, no? Okay. So, sige, teacher. Gusto kong gamitan dito. Kung may fraction yung calculator nyo, i-maximize na natin. 40 minus 50.6 over the fraction, di ba? Kaya gusto ko talaga ang statistics kasi pwede akong gumamit ng calculator. Kailangan lang alam ko yung ilalaman, di ba? And the answer is negative 3.03 approximately, no? So, ibig sabihin, para makuha ko that the probability that X is less than 48, based on the given condition, kailangan kong kunin yung probability that Z is less than negative 3.03. May difference ba? Of course, may difference siya dun sa kanina, no? Kasi nga, ilang samples yung kinuha natin? 49. Since ang sample ay greater than 30, pwede ko pa rin itong gamitin. And another thing, pwede ko pa rin gamitin si normal random variable. At saka sinabi naman sa problem na normally distributed siya. Okay. So, yan. So, hanapin ko ulit sa table si negative 3.03. Asan na siya? Anong value niya? Yan. Patulong naman. Okay. Teacher, nandiyan siya. Ayan o. Okay. Si negative 3.03, ayan. 0.0012. Okay. So, yung probability nito is 0.0012. Okay. Bakit yan na ba? Sigurado ka dyan, teacher. Sige, i-trace ko ulit siya, no? Importante na alam nyo mag-identify kung nasaan yung location niya. Negative 1, negative 2, negative 3. So, negative 3.03, nandito siya. Ayan siya. Maliit lang naman pala, teacher. So, ang probability that the student,
Sabi dito, what is the 49 randomly take the examination? What is the probability that the mean time? So, the mean time it takes for the 49 randomly selected senior high school student is what? High school student will finish in less than 48 minutes ay 0.0012 or 0.12%. Ay, grabe naman. Ang baba ng probability, di ba? So, ibig sabihin, talagang matagal sila mataas. Kasi nga naman yung mean ng population natin is 50.6. Yan. So, yan, 5:31 na. Yan, pasensya na kayo. Pero I hope nag-enjoy kayo. Di man natin siya natapos ng ganun kabilis, no? But I hope you understand everything that we discussed here. Yan. So, kung may tanong kayo, pwede naman kayong magtanong regarding that next meeting. Hopefully, yan, next meeting, i-discuss ko naman sa inyo kailan natin ginagamit si t-distribution bago tayo mag-proceed on hypothesis testing. Saglit lang to, dadaanan lang natin si t-distribution para pagdating ng hypothesis testing, ready na tayo. Yan. Excited ba kayo? So next week, huwag kayong mag-alala, may next week pa naman tayo. At maraming salamat sa mga nakasama natin ngayong hapon, no? Kasama natin si John Lloyd. Si John Lloyd Orpilia, yan. Good afternoon. Si Ariel, si Jerome, thank you so much. And Leslie, si Milky, si Jane, yan, si Catherine, yan. Thank you so much. Sana natutunan nyo to, no? Sana mas nakita nyo yung ganda ng sampling distribution at yung normal random variable. Yan. Okay. Next week, kailan naman gagamitin si t-distribution tapos mag-hypothesis testing na tayo? Or pwedeng mag-proceed na tayo sa hypothesis testing, habulin na lang natin si t-distribution. Okay ba yon? Yan. Okay. So, while we're waiting, no, sayang naman yung time natin. Okay, hintayin lang natin kung ano yung magiging, nag-chat na rin kasi ako. Okay, yan. Tingnan natin, no? Ito yung mga problem. Ito, anong gagamitin nyo? Yung una or yung pangalawa? Yan, ito yung una natin, ha? Ito yung pangalawa. Okay, sige, tingnan natin. Ito, anong gagamitin nyo? Una or pangalawa? Normally distributed pa rin yan. Oo, yung pangalawa kasi may 49 randomly selected. So, sample na siya. So, yung pangalawa na. Okay, eto din, no? Ayan. Next week, ayan, exciting, no? T-distribution. Ayan. Ako din na-excite. Every Friday na-excite akong makasama kayo. At nandito din si June Ray. Hi. Thank you for being with us. And Noruel, no? Sana may ma-share kayo sa inyong mga ka-classmates. Si Jerome din at si Diana. Yan. So, yan. Ayan, nagsagot pala sila. Yung pangalawa, teacher, yes. Pag may sinasabi na, ganun pala yung teacher. Kaya pala, medyo nalito ako ng una. Okay. Pero at least ngayon, klaro na sa inyo kung kailan nyo gagamitin yung Z-score na ito at yung ito na Z-score. Kasi nga, yan, sample na siya. Yan. At sana nakita nyo yung importance ng population parameter at saka yung mga sample statistics natin, no? Yan. Wala palang sample statistic. Yan. Hintayin lang natin. Yun. Thank you so much. Sana natuto tayo ngayong hapon. Nag-enjoy ba kayo? Kasi ako nag-enjoy ako being with you at saka sana may natutunan ngayong hapon on the sampling distribution. Parang medyo na late tayo, teacher. Oo nga, medyo marami pala talaga ang bulk ng items sa senior high school statistics, no? Pero kayang-kaya natin yan. Okay. Thank you so much. Ayan, hintayin ko lang. Okay. Parang wala pa, no? Parang mahaba pa naman. Gusto pa yata tayo mag-extend. Okay. Thank you so much. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw.
Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!